sweeter than Ingaran. So, dito na tayo sa bus at punta na sa Ingaran, Pangasinan. Nandito po tayo ngayon sa Ingaran, Pangasinan at pupunta tayo sa Pistay, Dayat 2019. Nalagpasan ko na yung Ingaran capital at malapit na rin ako sa beach ng Ingaran. So yun, update ko na lang kayo mamaya. Bye! So, nandito po tayo sa Sand Sculpting Competition dito sa Ingaran, Pangasinan. Kukuhaan ko na lang ng mga videos yung mga sand sculpture. So, yun. Bye! So, nandito na po tayo sa art and photo exhibit dito sa, hindi ko alam isang building to, basta malapit lang siya dito sa Ingaran capital. Lilibot lang tayo dito sa mga artworks and photo exhibit, and papakita ko sa inyo na lang yung b-roll ng mga shots.
natapos na nga tayo sa photo and art exhibit. And pupunta na tayo sa sa Pangasinan Expo. So, nandito na tayo. So, yun. Yes, ayun na, nandito na tayo sa bonsai exhibit dito sa Pangasinan Tourism and Trade Expo. Yan, nandito na tayo. So, yan. So, ito po yung first bonsai nila. Yan, yan, yan. Yun. Kasi ang plano ko talaga punta dito ng maaga kasi binisita ko lang yung gawa ng mga kaibigan ko, no? Tatawid tayo. Ayun, binisita ko lang yung gawa nila sa sa sculpture. And so yun, baka umuwi na rin tayo. Uwi na rin tayo sa bahay para makapag-charge ng camera. Kasi punta tayo ng Kalutan at dalan sa Dagupan City. Karamihan ng tao na nandito sa Ingaran, Pangasinan ay puro mga estudyante kasi summer class nila sa PSU. So ayun, maghihintay na lang tayo dito ng bus papuntang Dagupan and uwi na tayo kasi charge natin tong gamit nating camera para mamaya dun sa gaganaping Kalutan at dalan. And yun na nga, nandito na tayo sa kalsada dito sa Ingaran. Kita-kita na lang ulit tayo mamaya sa Kalutan at dalan at dun ko na itutuloy yung ating vlog. So yun, may nakita tayong bus, punta na lang natin biyaheng Dagupan. So, di ko alam kung maabutan ko pa. Wait. So, yun, nakasakay na tayo, guys. So, ang susunod na papakita ko na dito is yung vlog natin sa Kalutan at dalan. Haribo, Itaigo, Itaigo, Haribo, Haribo, Itaigo, Itaigo, So, nandito na tayo guys sa Kalutan at dalan. So, nandito tayo sa Coke Studio. Kung mapapansin nyo sa background ko, yun, naglalakad ako. Enough ko yung audio kasi baka makapirate ako. So, ayun, voice over muna tayo. Kung makikita nyo, nagpapatugtog na naman. Tinuro ko na naman yung Coke Studio, yung stage nila kasi nagpapatugtog na naman sila ng copyrighted music. At yan po yung mga design or display. Decoration ginamit sa gilid-gilid na balay. At papunta po tayo ng CSI Lukaw upang mapunta natin yung stage 1. Yun lamang po. Maraming salamat. Thank you. Bye.
Halina kayo at tayo ay magsaya. Dagupenyos lahat magkaisa. Sa Bangus Dagupan tayo ay magsaya. Dito sa syudad ng Dagupan tayo ay magdiwang. Iba't ibang kasiyahan ang ating matagpuan. Walang tigil ang saya, nakangiti ang bawat isa. Salo-salo hanggang umaga. Sa Bangus Dagupan tayo ay magsaya. Bangus Festival, lahat tayo magsama-sama. Bangus Festival, ipaalam sa buong madla. Halina kayo at tayo ay magsaya. Dagupenyos lahat magkaisa. Sa Bangus Dagupan tayo ay magsaya. Napanood mo na ba ang hilon-hilon sa daan? Magkulay na sayaw, kahangahangang pagmasdan. Bangus Kalutan kahit saan, o kasarap. Ang panibig kung bawat tao ay puno ng pag-ibig. Napapawi ang bighati, masilayan lang ang iyong ngiti. Okay ganda isipin. Ang galing! Isang mundong puno ng pag-ibig. Ay, ba't ano? Ang gulo natin, guys. Parang inaantok na tayo. Ulitin natin. Huwag mo na akong guluhin. Let's go! Lasing na tong mga to. Pero sige, let's go. Let's do this, guys.
So, dito ko muna ititigil yung video kasi may nag-copyright claim. Pero hindi naman sa kanila yung video or hindi sa kanila yung kanta. Hindi siya nag-match dun sa kiniklaim nilang copyright. So, dito ko muna puputulin yung video natin. Tapos ipapakita ko na lang yung mga nakunan ko na mga pictures. And, yun. Maraming salamat sa panonood. Like, comment, and subscribe. Thank you. Bye. His music is saying you to the audience, but in a really beautiful way. It's like, you, I love you. Now let me play you some beautiful music, you know? So there's this feeling like they're gonna do whatever they want and assert their own will and not worry about how it's being understood or whatever. Yet the wonderful thing about that is that it speaks to people. One is the loneliest number that you'll ever do. Two can be as bad as one. It's the loneliest number since the